naman daw isbulin ang katawan ng 18 anyos na binata mula sa bayan ng Balingasag sa Misamis Oriental dahil oras na i-flinex niya ang kanyang katawan. Parang makamandag. Mayroong nagsabi na parang kubra ang katawan ko. Napangiti na lang ako sa saya dahil maraming humahanga po. Si Dave, meron na ring 6-pack abs, batak na biceps at tricep. Pag may inuutos ang mama ko, ako lang tinatawag kasi ako lang Pero hindi raw ito malaking katawan. katas ng pag-gym. Ang kanyang batak na katawan, produkto raw ng pagbabanat ng buto. Dahil po ito sa kabubuhat ko ng kada araw, 2 balde. Minsan po wala kaming makain. Minsan nag-uulam kami ng itlog. Buntag itlog. Lagi na lang itlog. Proud ako kasi magulang namin magsasaka. Ganito, dito kami kumukuha ng pagkain. Naawa ko sa aking mga anak kasi hindi ko na ibigay ang pangangailangan. Iniiyak ko na lang. Sa ako sa Ginoo nga matulungan niya kami. Lahat daw ng sakit ng katawan, titiisin niya makapagtapos lang ng pag-aaral para maiiwas ang kanyang pamilya sa tumutuklaw sa kanila ang kahirapan. Muscle na parang nagpa-V sa kanyang trunk ay latissimus dorsi. Maganda yung kanyang pagkaka-develop. Yung mga exercises and daily routine, that's a way of improving our muscle performance. Thank you so much mga katsoy. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, please like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you.